Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Sige po, good morning po ulit sa Gabus. Yaon na po ang Satuyang Tulong Presenter ngayon na pagkaaga, ang Lingkod Barangay Office, ang Naga City Dangerous Drugs Board, and the City Legal Office. I-acknowledge ko po ang yaon po ngayon na board kang Naga City People's Council, si Ma'am Osang Ilagan, si Ma'am Sally Labodit, and si Ma'am Maricar Rule, Transport, Education, and BPC. Yan po si Beth. And then yan po ang Sepio, may pa po sa tuyang CPDO. Sige po, pangtulong aldaw tala po ngunyan na public presentation kang annual plan and budget kang City Governor of Naga for 2023. Ang pa-reminder lang po, igo po kitang live po kita sa Zoom. Yan po si Ramon Jeronimo, si Benedict Diaz of Youth Sector, and then live po kita sa City Governor of Naga page and NCPC page. Dahil ko na po pagparapalo yun, apunan ko na po ang inot na presenter, hali po sa Naga City Dangerous Drug Board, Sir Jose Importante. Thank you very much, Sir Tope Balani. Marinaga po sa inyo, Gabus. Presenting to you the 2023 proposed budget of the Naga City Dangerous Drugs Board. So, next po. We are under the sector of peace and order, public safety. Next. So, ini po ang samong vision, basically a drug-free Naga City, which is, aramdaman po, is a very tall task. So, next. The mission is to formulate, institutionalize, implement solutions to the drug problems in Naga City. Next. The function as a board, policy making, monitoring, coordinating, and regulating of drug abuse prevention control initiative in Naga City. We also implement programs, activities, as we are also acting as the anti-drug abuse office. Next. Iyan po ang samuyang organizational outcome for this. Kasi we believe na dahil man po kita makakaabot sa drug-free status. Kung dahil kita maging resilient, ibig sabihin, bako lang po kami dapat naghihiro. Just like na dahil lang po pwede ang resiliency na for disaster only, pigihiling me na dapat all sectors must cooperate, do their part in this campaign to make Naga a drug-free city. Next po. So, this was created by SP Ordinance 201, City Ordinance 201-064. Next po. Papahiling ko lang po. Under the ordinance po kang NCDDB, go pong tulong committees. One is the Committee on Intelligence, Enforcement, and Prosecution.
Of course, ang mga pinag-uuralan digdi, patungkol po ni sa supply reduction. So, ang mga members po digdi, of course, the enforcers, PDEA, police, the ILG, among others. So, next po. Yan po si mga activities. Parati po kita sinda na nag-request for coordination meeting para masilawan mo ni mga picture ni Paulo Digdio. Puro maiiwas. Ang napili. Next time, ribayan mo na yan, Pao. Tulog pati ay. Sige. Kaya po ang coordinated sinda, dapat lang kasi may mga nangyayari na sinda-sinda mismo nagkakaaratubangan because iba-ibaan sa indang, mga asset, or kayan. So, yan. Next po. We also conduct mga activities for the enhancement of the BADAC. So, 27 barangays po yan. Mga rollout training. Pag medyo may mga bago pong direktiba. Sige po, next. Another committee is Committee on Public Information, Campaign, and Education. Members of this one is, members of this committee are the, among others, the NCPC, Liga, SK, DepEd, etc. So, siyempre po yung mga activity figurulayan, itong awareness campaign of the ill effects of drugs sa gabus, from the community to the transport, may transport sector po katadigdi, business, schools, families, yan po. Next. So yan po ang sa mong we conduct webinar because of the pandemic, mga nakaagi. So inaagit na lang po sa webinar ang sa to yung mga activities. Next. We also strengthen yung mga advocates. Sabi ko nga, Demi Manikaya. So, sa schools po, school-based, may mga igwagitang barkada kontra droga. We also have sa community, Mothers Against Drug Abuse. So, next. Ayan po si pag-participate kang barkada kontra droga. This, nakabaylo na sinda. Kaurugma. Pwede na sindang magparada. So, those are the members of the BKDs from different schools in Naga City. Next. And also, yung basahin ito na bago ang digdi, we also have the Committee on Early Intervention, Rehabilitation, and Aftercare. Doon po siya naman gagaramit na so mga dahi panggayo, early intervention, dapat maagapan, rehabilitation, and aftercare. So, ikaw po kayo naapod na aftercare follow-up program sa rehabilitation. So, next po. Yun, that is why kami po ang nagmamanage katong si mga inapotang PWOODs or person who use drugs. There are 2,400 plus sa Naga City na tinatapos ta. Nagpupuon po yan sa screening assessment. Pagka-screen po sa inda, hilingon ang level of substance use ninda if they are low risk, moderate, or severe. And then, tinataaning nakakanigong intervention. Doon po sa moderate or moderately high, ikaw po kitang yan po. The community-based na po. Yun na po ang direktiba ng national government as in the program Naga City na magkaigwa ng community-based. Katoy, sa Naga po nga is 2,000. There are 2 rehabs in Bicol region, one in San Fernando and one in Milinao. Ang capacity lang po nila is 100. So kung Naga pa sana, then na mairigo. It's good na nagkaigwa na ng inapod na community-based drug. Ginigibo po yan sa mga community, barangays. Doon po sa mga PWOODs ta. So next. Yun po si mga low risk, general intervention. 2 days lang po yan. Next. Si highly moderate po, intensive outpatient for
4 or 6 months, once a week. Ayan po, among the activities na yun, bako lang pong puro psychosocial, spiritual. Kundi nagkagawa may civic awareness activities, araw po kayong tree planting. Sige, next. And of course, pag natapos, hindi ko pong ina-upload ng aftercare, maski po sa laog ng confined rehab, gawin po aftercare yan for 18 months. Maski community-based po, gawin po yan yung aftercare program to follow up na maipadagos indang sa indang sobriety. So we are using this Celebrate Recovery program. Next. May mga request mo po sa mo for monitoring purposes lang from barangays, community na mag-conduct ng mga drug testing. For monitoring purposes kasi dapat po talaga reminator ni nang mag-conduct ng drug testing is the accredited drug testing center of DOH. Sige po. Sa ngunyan po, siyam na po ang na-drug clear ng barangay. Igwa pong nakasalang na sa agagaro ang regional conference na baka makahabol ang duwa sa magiging 11. Nagsabit na po ang Barangay San Isidro and del Concepcion Grande. So next. So yun na po yung proposed budget for 2023. Dikit man lang po ang bigo propose me. Next. Yan. Under the excuse me po, malo yung mata ko. Nawalat ko pa sa lamin ko. General Administrative Services, yan po dyan ang Enforcement Operation Support, sinasabi ko sa bago, si mga sa indang mga trainings, si sa indang mga coordination meeting, and we also have enforcement training, and also the BADAC capability training. So, that's for 200,000. Ang purpose po kaya is mawara na pong 100% si affectation sa barangay ta. Pag sinabi mo affectation, iba nga itong drug cleared. Affectation po itong mga personality na nakakaabot sa region. Si mga pangaran dapat mayo na po sa mga barangays. Ano po? So, next. Next po. One is every June 26 is the Idadaet International Day. That's a UN declaration, United Nations. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. And also, third week of November is the DAPC, Drug Awareness Prevention and Control Week, which is mandated by Presidential Proclamation. So, ikaw po kami mga drug awareness activities dyan. Di ko naisip yun, ha. Mr. Balani, di mo ko pinagirumduman. Natatanggal ang pala niya. Strengthen community organization. This is not only on for example ng PIGSAM, pero kabali na po digdiyo itong sinasabi ko sa baagong other sectors, business, and as we are aiming or we are thinking of implementing now to be drug resilient, of implementing the Dangerous Drugs Board regulation and the Memorandum Circular of Department of Labor na MADA. Kabali na po dyan, not only MADA and BKD, pero sa virus sector, we are planning to implement the
Memorandum Circular of a Drug-Free Workplace Policy. Ano po yan? Ang gabos sa sektor, transport sector, i-strengthen ta. Ang, halimbawa, business sector, hotels, dapat sinda mismo, as they are mandated, mag-create sinda ng programa ninda for drug awareness, drug abuse program. All businesses employing more than 10 employees. So, para bako lang po kita ang katarabangan. And also, siyempre, kay puwanta na po ang mga materialis. Tangon yan, flyers, printing of tarpaulins. As we are now going to intensify our drug awareness campaigns, schools, community sectors, because halos okay naman po baga ang face-to-face. So, yan. Ang pantulo po is the early intervention na sabi ko, which is the bulk of our budget, 1.2. Tinatapos na po itong community-based drug intervention program, aftercare program, and barangay drug clearing. So, ang community-based, iyo po yan si psychosocial counseling sa barangay. After that, may aftercare. Ang aftercare po is, purpose kayan is to reintegrate these PWODs back to the community as a productive member. So, ibig sabihin, bako lang kita nagtatapos dyan, kundi aramon talimbawa, ano ang status mo pagkatapos mo sa programa, sa aftercare? Diba, day kapatapos ka, pagklase, di may alas baga kita, kung gusto mong livelihood training, para makatabang ka na sa society. So, yan po ang aftercare. Kaya medyo halos dyan po nagdalagan sa ngunyan ang sa tuyang kadakulaan ang budget. Although, digdi mo lang sa mga opisina kadakulaan as compared to other offices. Ano po? Sige, next po. Early interventions. Sa sunod na po. Next. So, inisi mga support na po niyo. Dapat, yung heavy-duty photocopy machine. Because of the modules na ginagamit mi sa mga sessions kang and others sa supply. So, all in all, we are proposing a 2 million budget for 2023. Thank you very much. Good morning po ulit. Salamat po, Sir Tuti, sa imong pag-present kang BADAC budget for the year 2023. And sa mga yaon po, digdi, kung may mga kahaputan or gusto po kamong kalinawan sa pag-present ni Sir Tuti, open na po para sa mga clarification. Yes, sir. Good morning po. Morning. Good morning po sa Gabos. Oo. Marica Rol po from representing Trans po. Good morning. Sir, sabi mo po, nagkakandak po kami ng drug testing. Ano po ba yan? Is it free po ba? Kung halimbawa kami sa Trans po, kung nag-request ka mong ipa-drug test ang mga driver, is it free po ba or with payment po? Actually, may ordinance po kaya sa city, authored by Councilor De Rosario. Duman lang po ni sa mga tanod. So, yan po si mga librimi. But then again, pag nababaritaan tangali mismo ang mga LTO nakakandak ng mga drug test. Dahil man po kami because ang pinakatama po yan under RA 9165 is ang mag-concerning mga drug testing. Ito pong mga Department of Health accredited testing centers. So, sinda po ang nag-a-assist dyan. Or kaibahan po ang PDEA chemist. Arog po kayan. So, kami is for monitoring purposes lang kung gusto nyo maraman sa barangays. Okay. Mga arog po lang. Halimbawa po, sir, may mga prospective person na
na mga drug users, pwede po kami mag-request na ipa-drug test itong tao. Araw po kayan, sir? Pwede mo, pero maaraman mo. Pero if you are going to file, I don't know kung tama ako, attorney, further action or legal action for that, mas maray po kung itong coordinated sa Barangay. sa accredited drug testing center. Oo. One is Naga City Hospital is an accredited testing center. Gawin po baga niya ito sa mga dating sa LTO na mga drug testing centers. Iyoma niya. Okay po, sir. Thank you for the further answer. Sir Toti, dumamba kaya sa PAPS planta, pigahanapan kita ni rehabilitation center. Ang ginigibota ba kaya, pigre-refer ta pa sa Malinaw, Albay, or sa San Fernando. Tapos nag-propose mambaga po si PIDEO katong Balay Silangan. Iya po. Ano daw po ang posibilidad na magkaigwa kita nin sa diretang rehab center? Ang rehab center po, dapat ma-accredit yan sa Department of Health. Ano po? So, si opisina po, as well as sa bago na pong Chairperson of Competition Order, si Councilor Omar Buenapi is proposing to have a substance abuse facility or center. Ibig sabihin, sarong facility na po siya na dumana po si counseling center, dumana po si Balay Silangan. Ang Balay Silangan po is also the directive of the and tibaad yung mga play against. Ito pong karon sararuan na, just like yung sa women, sa Arocayan, na ano po. So, it would be a bigger facility. I do not think na diba po kaya nakaulalan Sir Norman na ini magiging rehab, just like San Fernando is itong confined rehab. Garo ang pagkaaram ko, garo itong mga halfway house lang ni si mga naagining community counseling, si mapa-consult, si mga nagbabalik sa craving, pwede po magbalik duman, doon po makondeser. So, it will not be sa pagkaaram ko, a confined rehab just like San Fernando. It's a center for gabos na po. Itong kumbaga intensive outpatient facility. You will only stay for 2 weeks. At okay ka na, si severity mo dahil manggayo. Kapag severe na po kaya, pag na-screen ka, dapat dumang ka na talaga sa laog. Na itong day ka na makakaluwas. Grabe na yan ang sa imong substance use. So, araw po kayong idea, Sir Norman. Wino-work out po yan. Ang uling urulay mi, naghahanap po kita ng lote for that. Sabi ni Mayor, kung maana po ngayang, kung baka na mahanap na pagsasadirikan city, might as well look for a baratong lote na kahit sa private sector na mapunan tang pag-purchase. And igwa naman po ako na i-propose na may sadiring daga na willing na mag-oralize na for negotiation. So yan po yan ang update yan. Good morning, sir. Yeah po. I am Benson Pinera from the LGBTQI+ sector. Yes, good morning. Although my question is not related to the LGBT sector, however, my question is, what are the plans that we have for the children that are using drugs? And then, how can we prevent it from happening? And what is the process for us to para madala yung mga bata dun sa facility for rehabilitation? Ano po ba yun? Dapat ba may consent ng bata if it's minor or parents lang mismo? Okay, ano po, pag ang subject po is 18 years old below,
Iga pong saliring process po yan. Ito pong DDB regulation na lingguhan ko lang, process when handling children allegedly involved in dangerous drugs. So iba po ang concept. But basically, ang proseso po katong direktibang ito is pag children, pirmi pong maagi sa social worker or DSWD. So, sinda po ang asikaso kayan. But always, under the directive, pirmi pong kaibahan or with consent ng parents. Halimbawa, pag nahiling ni or nakuanan, the social worker would refer it for drug testing, dapat aram pirmi kang magurang or kaibahan. So that's the different approach po. The directive of handling children, itong direktiba po ito ang susunod doon. So, iba po. So, iyon na yan, pero may consent. As to the program for children, araw po ni kaini, kan 2018, may attender na ako ning pag-present kang result, kang research sa Manila, spearheaded by, UNN is spearheaded by University Research Corporation, Ateneo de Manila, and other big universities. Ano po ang si findings nila? That was the time of itong mga EJK, paano nga mabawasan. They are proposing 3 solution. One is inoton si mga darakulang drug lord. Pag mana si mga darakulaon sa ibang lugar, Manila, so pag mana pong darakula, di naman supply na darakula maabot sige sa local. Ano? Number 2 is treat this addiction as a health issue. Para si gusto magmaray na. Iwasin na dumanan. Just like the question ni Sir Norman. Masa insinda, gusto ko namang bago. And number 3 is, sabi ninda, intensify or invest more on awareness campaign. Especially, saan kita? Okay, iyon na po si answer ko sa imo. Ano po ang programa sa ano? We will invest more on awareness campaign. Dahil pag nakalaw ka na kayo sa droga, medyo masakit-sakit na po. Ano? May craving. Pag pinapusog na po ang kampanyata sa gabos sa sektor, sa family, sa school, sa community, ito pong iniiwas na po itong mga aki na talagang daina magprobar. So we have to do that. And sabi ko, garo, that's the only way. Takon data na mabago itong mga grabe na, digdi po kita maabang through public awareness campaign sa mga children. Ano po? Sir, again, I just have a follow-up question. It is because with my observation during the pandemic, within the Peña Francia area, ang observation ko po kasi is usually mga children yung ginagamit na kumbaga nagiging source para maging carrier nung drugs para ibigay dun sa mga bumibili. And then some of them are also using drugs and sometimes it results to prostitution na rin for them to be able to purchase drugs. Some children are engaging into prostitution just for them to have money to purchase drugs. So, with regards to that, kasi po yung awareness about drugs is already being done. I guess my suggestion is siguro aside from awareness, siguro mas in-depth kasi po if kasi po from Barangay Peña Francia po ako. So nakikita ko po kasi every day usually mga bata po talaga yung involved doon and
Dati carrier lang, ngayon gumagamit na, and some of them are sobrang lulong na po talaga, which again results to prostitution just for them to have money to purchase drugs. So kaya po, yun po yung tanong ko, what are the action plans that we have for those children that are already using drugs and are also engaging into prostitution just for them to buy or to have money to purchase drugs? Kasi po, sobrang malalim na po kasi yung problema talaga pag kung titingnan natin. Opo, sige, thank you for that observation. Yan din po ang sinasabi ng, narinig ko na rin po sa other enforcers. But then again, talagang mahirap ang drugs because there is a craving in lucrative business. Kaya sabi ko nga, ganito na lang, siguro I would include that as an agenda for as member kasi ng mga sa amin yung mga enforcers PDEA. Hindi ko pa alam ang ano diyan kung ano na kanilang plano as for now. So for this afternoon may board meeting na naman kami, and thank you for bringing that kung ano ba ang kanilang action din diyan. Ano po? So from the sector, Sir Pao, kuha mo lang number na sir para sa meeting ng PIDEA, ano ang kanilang, ng board meeting ng NCDDB mamaya, matanong natin mga enforcers, and I will call back sa aim po. Ano po? Thank you for the concern and the observation. Sir Toti, ano lang po, gusto ko lang pong malinawan. Halimbawa po baga, may nadakop ka mo tapos tigdara po duman sa office nindo. Pirang aldaw po siya duman maste, and ano po itong mga, ang halimbawa si kakano niya po, ano po, kasali na po duman sa tinatao po nindo sa indong opisina. Ano ma'am, first and foremost, bako po kami enforcers. Kaya di po kami nagdadakop. Sir, nga po, pero di ba tigdadara po duman sa office mo, tapos may nag-stay po baga duman. That's for rehabilitation po yan. Because they are just waiting for the result. Bago ka po i-rehab sa confined rehabilitation, kay po mo ang drug dependency exam from accredited physician, kay po mo si result kang laboratory test, kasi pag may nakakaulakit kang hilang, di ka pwede mag-log sa confined rehab. And then kay po ng psychiatric test. Usually, nag-i-stay na po sa opisina for the result na magluwas the following day. There is the tendency na magbago ang isip na ay, dahil na lang lugod or mahalin ako abo ko na maglaog. So, yun lang po ang purpose. But, bako po itong mga dakop. Apo. That's for you. Ano pa po, di ba po nag-ulay kita ka ito a year ago na kung sain, mataw po kita ning information about sa mga drugs sa kada school na kung sa hindi po ini na-workout dahil nga nagkaigwa po ning pandemic. Siguro po sa approval mo and sa proposal mo na ipipresent mi kay Mayor, sana po magtabangan kita para po maipadagos po itong para duman sa eskwelahan and sa mga barabarangay. Iya po, bago nga nag-pandemic, napundo lang, even sa not only schools, maski nga nakiulay na kami sa mga 4Ps, sa families, sa Sangkawadan, duman po. So, napundo lang ang pandemic. We will surely continue niyan po, si mga sa secondary school, si mga advocates, may duman na mga estudyante, medyo nagtarapos naman, nasa college na. We are now starting to reorganize. Pag naka-organize mo kayo mga sa schools, mga BKD, sinda po mismo ang ma-initiate kang mga drug awareness activities as well as na ano pa mga activities na masuportahan mi na appropriate sa programa. So, pinupo namin nag-aaray po yan. And talagang iyo po ang gigibuon, sabi ko nga intensify the drug awareness campaign as the youth ay talagang vulnerable na makalaog dyan. Okay po, salamat po, Thank sir. you din po. Si mga yaraon po, si Bang Board, baka may gusto po kamong ihapot or
tawaning kalinawan ang about sa pinag-report niya. Sir Billy. Baka may kaputan ka, Paulo. Sir Toti, day po kita nagdadakop, day kita nagkukulong. Pero po, ang habot ko lang, nasisiguro ta ba na igwang safe space ang mga jóvenes, mga babae na nag-undergo ning rehab? Yes po, under the directive, under the law, dapat safe sinda as well as yung confidentiality ninda. So, yun ang utmost na pinag-aano ta. That is why yung children, sabi ko kanina, under the directive, pirming maagi sa social worker and always with the consent of the parent. Sir, actually, share ko lang po, sa Barabarangay po kasi, at like Mother Against Drug Abuse, magayon po si program ninda kasi nakahiling po kami dumaning mga drug users na tatabangan kang mga na i-rehabilitate. Ang ginikibo po ninda is, nakahiling po kasi kami dumaning mga ka-residente may na tigtatabangan talaga siya kang mga nagre-rehabilitate kang mga drug users na sinda po, pag may mga activities po, then araw kayo nitong pagluluto-luto, yaon po sinda na tigpapa join po sinda sa mga arugan sa Barabarangay. Then nauugma po kami kasi kumbaga si mga aki talagang nagbabarago na kung sindang mga then na-aware na din po ang mga komunidad na dahil sinda pag i-bully or i-treat sinda ning kapares pa rin kang normal na dahil man itong dahil sinda naiiba sa ibang mga ka-residente. Kaya dakulaon pong bagay na si mga drug users po dahil talaga tigtatrato ng iba. At like as normal pa rin na dapat irespeto po. Magayon pong talaga. Thank you. Yeah po. Thank you very much, ma'am. Nagirumduman ko matatabangan kita kang mga members kay NCPC being also in the community na kami po is as NCDDB or CADAC, LGU, Naga, yan po man niya sa gabos na direktiba, especially sa local government code, that we must put substantial amount or budget for drug program awareness, especially sa awareness. So ma-ensure naman po tagun niya baga October para dyan naman sa barangay na mai-remind sa mga barangays na yaon kita to also put substantial amount for drug to address this drug problem. Ano po? Kasi kaya minsan naging punong barangay mangko pag sinabing drug awareness program, basketball, puro sports. Iga po bagay ang rehabilitation, igwang public awareness na kinakay po and other programs, especially sa BADAC, mga BADAC members. Sir, last question na lang po. Di ba po nag-pandemic kita? Ano po ang epekto, nag-increase or nag-decrease si Pigdara po duman para ma-rehab? Kung sa muya pa sa opisina, pirmi na po nag-decrease. Kasi because of the regulation na kay puhan, mag-swab test ka muna duman, manalugod nagduduruman sa muya. And very strict naman ang confined rehab na makapalaog unless na makapagkabos sa mga requirements. Oo. So, as per our client na nagduduman sa opisina, termina pong nag-decrease. Anday ko lang po aram kung si mga nagagamit nag-decrease. Tama po kaming record. Ayun po. Okay po, sir. Salamat pong maray. Kung ngayon na po kitang mga gustong kalinawan,
Dako lang pasasalamat po para sa imong pag-present sa Budget 2023. Salamat, Salamat sir. po. Salamat. Thank you, Sir Toti, kang Naga City Dangerous Drugs Board. Sige po, aday ko na pagparapahaluyon, yan po ang, acknowledge ko lang po ang President kang LGBTQ+, si Sir Vincent, and the senior citizen po, yan po dyan. Punan ko na po ang hali po sa likod barangay office, si Sir Bernard Santos para po sa iyong presentation. Hello. Good morning po sa gabos na yaonigdi na di sa kinigibot ang budget hearing. Especially po sa mga officers and board kang Naga City People's Council, the representative from MNCCI, sa Liga Federation, KSBK Federation, Sangguniang Kabataan, Naga City People's Council, Civic Youth and Sectors, then sa Naga City Youth Development Office. Pati na po sa representative kang City Planning. Sa kaibaan ko po sa pag-present ko niyan, kang proposed budget mi para sa next year, maray na aga po. So ang presentation mi po, day mi pagpaparapalawi ko na mga 10 minutes, tapos na. So ayan. Lingkod Barangay Office, the annual investment plan for year 2023. Ma'am, next slides po, ma'am. Balik pa po. May na po. May kasunod po to, mana. Ano pa po? Yung. So, ang Samoya pong opisina, under siya kang Social Services Constituency Assistance. So, ang Samoya pong vision is, we envision a department in the city government of Naga providing efficient frontline services that foster an environment that nurtures and gives life to people, empowerment, and civil society participation. The mission is, as the city government's office tasked with public affairs and community extension services, we commit to provide efficient services to barangay residents aligned with the city visions of being the recognized model of good governance and responsible citizenship and people-centered development by 2030. So our organizational outcome is to enhance access by barangay residents to city government programs and services, more active civil society participation, more empowered citizenry, strengthened partnership with the various people's organizations, NGOs, and barangay-based community organizations. So our mandate is to expedite the frontline services of the city government of Naga to barangay residents. So next slides po. So our department head, si Sir Roel O. Barrios. Sa opisina naman po, ikaw kaming tulong organizational structures which is the Administrative Division, the Grassroots Development Division, the Empowerment and Formation Division. So currently, iba po kaming 7 permanent employee, iba po kaming 12 casuals, then 14 job order and contractual. Next slides po. So yan, tigsarong slides ko na lang para dakol slides sa mga. So yan ang Samuyang accomplishment report from 2019 to last year. So yaon dyan ang Naga City Community Employment Program. So kami po nag-facilitate kang NCCEP, though di man po downloaded ang budget kayan, kami lang po nag-facilitate kang nag-identify ka mga sa barangay, ka mga beneficiaries. So during lockdown, ang Samoya pong opisina naka-assign sa pag-lockdown ng mga harong na nagpa-positive na patient sa COVID. So Team B po kami, Team B. Kasi ang Team A, si grupo ni Kap Tuti. So alternate po yan. So hiraki Diyos, nagbagyo, nag-holiday, dawa may bagyo, dawa may holiday, nagla-lockdown po kami.
Kaya ki Diyos, mayo man po sa mo nag-positive. So, barangay outreach activities. So, nakakaabot po kami sa mga liblib na lugar digdi sa Naga para magtaw ng kaugmahan sa mga communities na din naman naabot kang ibang mga gustong mag-conduct ng outreach program. So, sectoral consultative meetings, dialogue. So, kay Banami po dyan ang city mayor, pati ang city officials. So, sa paagi po kaya, nagkakaigasin na ng chance na makaulay ang satuyang mayor, tapos ang mga residentes na yaon sa barangay, para direktang maipaabot ninda ang mga pangangaipon ninda sa sendang komunidad. So, next slides po, ma'am. So, ang SDG po na tig-address di sa Muya is the gender equality, then the partnership for goals. So, next slides po. So, yan. So, yan po ang sa Muyang PPAs. Next na po kita. So, as you can see po, nag-increase lang kami sa other maintenance and operating expenses. So, di mi po tighiro si personal services kasi nag-base lang kami duman kung ano si approved budget sa ngunyan na 2022. So, ang tig-increase po ngunyan is sa other general services, which is 958,000. So, computed po yan based duman sa number of personnels sa job order and contractual. Including na po dyan si nakukuha nindang bonuses man. Then the donations, tig-increase po siya by 242,500. So yan donations po, dyan kinukuha si mga solicitation ka mga residentes kang Naga na nagkakaigwaning na may gadan. So provision of snacks po yan. So computed po siya from January to December 2023. Sa ngunyan kaya, exhausted na si Fanmi, kaya mayo na po sa mga nakaka-request. So next slides po. Next slides po, ma'am. To sum up po, iba po kami dyan tiglaag na yan sa operation, component programs. Before po kaya, igwa sa mong tig-facilitate na sectoral account, which is the grassroots sector. Duman may tig-charge ito yung itong mga component programs So ngunyan, mayo na siya. Kaya ang nangyayari po ngunyan, si other maintenance fund, duman po siya kinukuha. So if granted po ang samuyang request, di man yan direkta ida-download sa account kang opisina pero sectoral account siya. Then the Bantay Kataid Council, stipulated po yan naman sa ordinance, kay puan po talaga niyang mapondohan. So kung igagrant po ang request by next year, ma-increase po kaming 3.3 million something. Pero kung di po siya pwedeng kasi nga igwa kitang austerity measure, yan lang pong 1.2 million ang tigre-request dagdag. Okay na po. Salamat. May kahabutan po kamo. Salamat po, Sir Toots. Kung may gusto po kamong ihapot, open na po para masimbagan ni Sir Toots from LBO. Ala, English speaking. Good morning again. I am Mr. Peñero from the LGBT sector. Earlier, I've seen sa slide about SDG goal, gender equality. Yes. Can you explain it more? We are referring to the member of the Pagdiriang Bantay Barangay na may mga kasi based po baga sa tanod code, at least igwaning 4 na babae na maging member kang tanod. Then the same man sa ibaming mga organization na affiliated sa mo. Igwa kaming mga organizations na may member na LGBT, igwa din alam ba sa bangkat, sa Bantay Kataid, igwa din mga babae.
So yan, tiga-account mo yan. Tapos later on, tigsasabit mo yan duman sa... Kasi basta yan ang, yan ang kaipuhan based sa Tanod Code. Kaya nagkaigwa kami katong gender equality. Thank you. Welcome. Si gusto pa pong makakaigwa ng kalinawan, open pa po. Sige na po. Hello, good morning po ulit. Sir, actually, may po akong question. Share ko lang din appreciation Okay, ko na maray sa Lingkod Barangay kasi dakulaon na bagay si partner itong tinataon ninda pag may mga na maaram na mga kapamilya. Okay po. Diyan po kita nakakahagad sa inda ni mga pang pasnacks po pag juice and crackers. Then, appreciate ko din po si sinasabi mong pantay kataid na ginigibo nindong mga programs, lalo na kung may mga pageant po pag Actually, ka po sinanggana, Mrs. Bangkat. Sabi na. Thank you po, sir. Magayon po siya kasi sana po nga ningon niya na 2023 i-open po ulit nindo para aware man po si mga nanay na talagang stress na lang puro sa family. Dakulaon na bagay na nakakatabang po siya para magkaigwaning mga memorable experience si mga motherhood. Thank you, sir. Okay po. Noted po. Isasabi ko po naman sa coordinator. Sige. Gaba po nga po. Sir Toots, Ano po? gusto ko lang pong dako lang pasalamat sa inyong opisina kasi ang mga organization na naghahagad po ng asistensya sa Indo or tabang, nagagrant po nindo. And sana ito pong budget na para sa itong mga... Sa component sa- programs po. O Sa yan, component sige. programs. Ano po, maibalik po ito or madagdagan po ni Mayor. And sana po talagang ang opisina nito is talaga nag-perform not like others na arami man po kung ano po ang may kaya lang talagang masakit man mag-justify. Kaya sana Lingkod Barangay para po yan sa mga nangangaipo sa mga kasaraditan and nagdadangog po sa mga problema. Salamat pong maray and good luck na lang po sa budget ninyo. Okay, salamat po. Salamat. Thank you, Sir Bernard of the Lingkod Barangay Office. Yan na po, masunod pong ma-present sa tuya. Hali po sa City Legal Office, Attorney MacGyver Gerard Orbina. Maray na aga po sa Indogabus. Ipipresentar ko po ang proposed budget kang City Legal Office po. Halaton ta lang po si PowerPoint presentation. Okay. Okay. So, maray na aga po, Giraray. Ako po si MacGyver Gerard Orbina po, presenting the proposed budget of the City Legal Office for year 2023 po. Next slide, please. So, ang mandato po kang opisina mihali sa Section 481 kang Local Government Code of 1991. Mainly po, ang function kang opisina is to represent the City Government of Naga in all cases wherein it is a party. Aside from that po, we also provide legal opinions to the different departments and offices of the City Government of Naga. So, in line with that mandate po, next slide please. The vision of our office is a City Government of Naga
with rights and interests fully protected for the greater benefit of the city government as well as the Nagueños, of course. And in line with that, the mission of our office is to always and consistently provide efficient legal services to protect the rights and interests of the city government as well as the Nagueños. Next slide, please. Connected with that is, of course, our organizational outcome is a city government that is fully apprised of all its legalities. Ano po? So, a city government as well as the various offices and departments are fully guided with the legalities of every action of their offices. Siyempre po, when the city government acts, dapat it is always within the ambits of the law and of course the issuances of the national government. Ano po? So pag nag-deviate kita dyan, pwedeng ireklamo ang mga employees for administrative sanctions. Ano po? Next slide, please. So ang mga activity po kang opisina, daiman po kami masyadong, actually maaman po talaga kaming activity na nasa luwas kang opisina. Ang usual na activity man lang kang opisina, mag-type sa computer ng pleadings na ipafile sa court, magtindog sa kaso, mag-argue sa korte. So, maaman po kami mga picture kaya yan, today man kami pwede magpara-selfie sa korte. Ano po? So, usual activities po kang opisina sa general administrative services, yun na po records management, of course, si mga records kang kaso, personnel management, si pagpasweldo sa mga empleyado na yaon sa opisina, property management, of course, inventory kang mga properties na yaon sa opisina office utilities and maintenance management, yan syempre itong paglinig permi sa opisina, pag-make sure na gabos na gamit, nagagana, procurement and processing of payments, syempre po pag-acquire ng mga supplies para sa opisina, saka pagsigurado na si mga suppliers na babayadan ng tultol. Ano po? And of course, the issuance of certifications of no pending administrative cases para sa mga empleyado kang syudad po. Lalong-lalo na po si mga gustong mag-loan or sa mga ma-retire na po. Next slide, please. Yan po. So, maliban po dyan, may mga legal services din po na kaipo ang opisina of course, kabali dyan si pag-acquire ng mga papel sa manlain-lain na opisina kang gobyerno. Like for example, kapag po may gusto kitang i-acquire na property para gamiton for public use, ma-request kita ng mga titulo sa ROD. So, kabali po yan dyan. Kapag i-rehistro ta po siya, of course, kaipuan taning minsan mga certification sa DAR. Ano po? So, issuance po ng legal opinions, pag naghahagad po ang mga opisina ng mga opinion on whatever action they may want to take, yan po, kabali yan dyan. And of course, si appearance po and representation kang syudad sa mga kaso na imbelto kabali na po dyan si pag-ibo ng mga dokumento na sinasubmit sa korte. Ano po? So, para mag-ibo po gabos, next slide please. Ang total na budget po na kaipo kang opisina is 9.9 million. Ano po na di-divide po sa personnel services na 8.55 million, sa maintenance and other operating expenses na 1.1 plus 0.25 para sa legal services, totaling 9.9 million po. So, i-compare ta po si previous approved budget sa kasingon niyan. Next slide, please. So, yan po ang mga difference niya. Ano po? So, sa personnel services, nagkaigo kita ng increase na 0.32. Sa tuya pong MOOE, nagkaigo po yan ng reduction kasi dati po, si bilog na MOOE, yaon yan sa General Administrative Services. Ngunyan, tigsuwayta na po siya, igwa na po sa Legal Services. So kung mapapansin po nindo digdi sa may right side, may 0.25 na increase under MOOE sa Legal Services. Ano po? So yan po si increase or decrease kang proposed budget for year 2023. Pero of course po sa budget na hinahagad kang opisina, ang may control man lang po talaga dyan ng opisina is MOOE kasi ang personal services, mga mandato po kang batas kung gura ano ang itatao, ano ang incentives, ano si mga hulog na dapat itao. Ano po? So next slide please. So yan po si comparative data kung saan nagkaigwa ng increase or decrease kung may pagbabago man sa hinahagad kang opisina na MOOE.
So sa gabos pong ini, ang nagkaigwalan po kitang increase is duman sa traveling expense, office supplies, sa postage and courier services, other general services. Yan lang po. Ano po? For sa travel expense po, nagkaigo po kita dyan ng proposed increase kasi nagbabalik na po baga kita sa face-to-face. Considering that the bulk of the cases of the city are already with the Supreme Court and Court of Appeals, we are already expecting on-site filing of cases. So, may mga pagkakataon, nakakaipuhanon ming mag-appear sa Manila, sa Court of Appeals, sa Supreme Court, to represent the city in cases. Ano po? Hindi man po sa office supplies expense, nag-propose po kami dyan ng increase na 60,000 kasi day pa po kabanga ang taon, maana po yan. Laman, ano po. Kaya nag-revert na po kami dyan actually ng funds para may supply po ang opisina. Dikit na lang po, malaag na kami sa luwas kang opisina na no paper, no service, maana pong supply. Ano po, so baga bring your own paper na po sa Mukota. Anyway, ayan po, sa postage and courier services man po, related po ini duman sa sinasabi ko na ang bulkang cases, yaon na po sa Manila, Court of Appeals or Supreme Court. So ang mga filing ta po ng mga regular pleadings lang, ginigibutan na po by mail. Ano po, tamas tipid man po ito, kaysa kada ma-file kita, mapa-Manila kita. Ano po, and of course po, sa general services po, mga pasweldo po yan sa mga empleyado. So may increase po talaga, ayan. So yan man lang po. Thank you very much po. Salamat po, attorney. Ngunyan po, kung may mga gusto ka mong ipaabot sa opisina niya, abutan ko po si Sir Joel. Hello. Attorney, maraming aga po. Good morning po, sir. Sa yung sa mga, hindi mga na-accord na mga assets, lalo yung building, yung nagata, sa inyo sa inyo pwede makuha. What do you mean po sa inyo Sabi, pwede? ang pag-file, ang filing, ang record kayo sa nakatago. Kaya importante yung ang gusto mo pong ihapot, sir, sa in nakatago ang mga dokumento, Oo. kang ownership, kang mga daga po. Kaning, Iyo po, sa ngunyan po, may in-implement na po kita kasi ang nasa local government code ta po, dapat gabos na mga dokumentong iyan, tinatago yan kang General Services Department. So, in-implementa na po yan this year. Nagkaigo po kita ng inventory and submitted na po sa GSD si gabos na titulo ta, si mga deed of donations, deed of sales, yan po. Pero may mga iba po na syempre, daita pa tinatao sa INDA kasi pinoprocess ta ang pagpatitulo. So kaipuan yan isubmit sa ROD, kaya may mga iba na yaon sa naglalakaw po ng pagpatitulo. Iya po, Attorney. Kuya, kaya, nang saloy ko pag-start din sa City Hall, mga 6 years na, ako pa presidente ng senior citizen. Opo. Na mali siya ako, bayo kitang procurement officer. Na ang procurement officer, na siya ang nagtatago kang gabos sa mga real properties kang gabos na pag Ada iman po, sir. Pag procurement po, kaya usually yan. Property custodian pala. Mayo pala kitang property custodian. Igwa man po, sir. General Services Department po yan. Under the siya kang general services. po, Kundi opo. dapat siya ang nagmamantinir kang gabos sa record kang pagsasadir kan sa opisina. Ako po kaya naging property custodian po, sa Department of Agriculture sa Region 5. Yaon sa ang gabos sa mga dokumento. Kaya inapot ko din diyo, hain niya ako yan property custodian. Saka andiyan lang ang property officer. Iba man ang property officer sa property custodian. Po, Usually, siya talaga nagsasaray kaya dokumento mo yan. Consider po pala, Igwa po, sir. Dahil lang siya identified. Saka, saro pa, dapat kabalik ka mo sa inventory. Pag-inventory ka mga gabos sa property. Pira kang commission na audit. Kung ito mga ma-dispose ng mga real assets, dapat sa inventory, yaon. May ano po kaya, may timing kaya. Every 6 months, saka every 1 year o once a year, depende sa klase kan mga property na yaon sa gobyerno. Ang namamali sa ako digdiyo, pero madalang ang pag-inventaryo. Lalong-lalo na
ang mga gamo sa mga nakatiwagwag na mga gamit. Lalo kung magtiwag ka sa JMR Coliseum, JMR, mahal mo nakatarambak lang doon sa mga, dapat may disposition ka do. Ayo po. Minatiripog ka do, dapat yung nag-ano ka ng inventory para ma-dispose siya. Ayo po. Alam po siya kaya. Yung man lang ito, ang paro ko. Ayo Hindi po, sa, yung ako naging gobyerno. Ayo po, sir. 44 years po ako sa gobyerno. Kaya, yan lang, at sa kuya lang na, garo, kuminto. Ayo po, sir. Thank you very Ipaabot much. yan, sir, sa inventory committee. Hello. Ang sa kuya po, ang sa kuya po, bakong kahaputan, makuha lang po kong informasyon. Siguro po, ang kada saro-sato aware sa nangyari na ito po bagang pagkaso kang Mariano sa LGU Naga. Ngunyan po, we are not fully informed kung ano na po ang recent development o ano na talagang kamugtakan kasi kasong isinaagad ng mga Mariano sa LGU. Yung po to ang gusto ming malinawan, tangani matuninong naman po ang kaisipan bilang siyudadano kang Naga. Salamat. Sa ngunyan po, itong kasong ito po, pending pa din sa Supreme Court. Dahil pa po siya nadidesisyonan finally. Actually, naglaog po ako digdi, pending na po yan. Hanggang ngunyan, hinahalata pa po ang desisyon. Haloy po talaga yan. Siyempre, ang dididesisyonan kang Supreme Court, kaso kang buong Pilipinas. Dahil mo po talaga yan kakayano na dali-dalion. So kung naglaog po ako digdi, tapos na po ang submissions ng mga papel dyan sa Supreme Court, nagahalat na lang po kita ng desisyon hali sa inda. So hanggang ngunyan, nagahalat pa din po kita. And dahil tamang po sinda pwedeng dali-dalion baka maanggot lugod sa to, di iba ko nang magayon na desisyon ng itao sa tuya, di ba? So nagahalat lang po kita na madesisyonan na siya kang Supreme Court. Salamat po. Attorney, mahapot lang po. Sige lang. Once po ba na indigent ang sarong tao, pag nagagad po sa indoning tabang about sa mga kung anong papeles, dahin talaga po siya mabayad na? Ay, actually, mamayo kaming araw kaya na serbisyo sa paupo kaya yan. Like I've said kasubago, ang function po kong opisina, i-representar ang syudad. Bako kung i-representar ang pribadong tao. Sige, Kasi ang araw kaya ng mga function, tinao po yan sa Public Attorney's Office. Opo. Sakit Salamat man pong po. kuanan misindaning trabaho. Salamat, sir. Sige po. Okay po. Any questions or clarification? Sir Billy? Sa sumpo. Hello, sir. Good morning po. Question from Mr. Ramon Geronimo. May I ask po regarding sa mga records, especially sa mga schools po here in Naga under LGU po, especially San Isidro Schools. Pwede pong mas i-specify si question. Very broad po kaya. Lot records. Of course po, sabi ko nga ni po, kung donated na po yan sa to, ang records po kaya, tinatao mi sa GSD. So, kung daiman donated, sa tuya, most probably baka sa DepEd donated. Siyempre po baga, they are also involved in schools. Diba? In fact po, ma-inform ko lang din kamo, ngunyan pong taon, ginigiributan na po na tinatransfer ta na from LGU to DepEd, sigabos na eskwelahan na na-acquire ta. Para at least, pag nagbabudget po sinda, nababali na ninda sa budget kung kaipuhan ng improvement ng classrooms, pwede na nindang mapunduhan kasi one of the rules ngunyan is, kung bako sa imo, dahil mo pwedeng i-develop, i-repair, So, ginigibo po kang city, si mga na-acquire na nindang schools, dinodonate na po sa DepEd para kung kaipuhan pong dagdagan ng mga classrooms, madagdagan na ninda sa budget ninda for the specific purpose po.
Mayo naman po garong kahaputan, attorney, kaya salamat pong Thank you maray sa very much po. pagpresentar mo. Good day po. Good day po. Mayor's office. Ma-start po kita ng 1:30 p.m. Sangguniang Panglungsod, Secretariat. Bali, ang City Accounting Office po, nagpa-reschedule po, Sinda. Yun lang po yan, salamat po. Sana po, yaong kita on time at siya na hapon. Salamat, ingat.